Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang, No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, bullying part 2. how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang, No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, Ako na naman. na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi doon, parang, Ano ba sinabi niya? Ano naman? hindi kasi yung tawa niya, ma'am, parang may laman. Wala. Doon, Mara. Kami. It's Kami okay, it's yung not ngumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh, para Hindi namang, pwede sa... Kanina Akala pa kami lagi joke. nagtatawanan. Mara. sorry pero not to compare, Kim Chino, kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawanin doon, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Paano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Wala. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or And sino technically- mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and
Wala na. Nila Rocky Terra at saka ni Titan Angelo. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, Oh my alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Wait eh. lang. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan reklamo sa Because HR. it's not too much. ka. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, I Kanino don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At Please. saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko No, you were kanina. you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang Of sumasabat. course. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba? because Akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yes, yun. Kasi, Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na kami eh. Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako.
sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin.
Talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato!
What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama.
At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gagalaki! Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Magdiwang, magsaya, at magsipalakpakan ng lahat! Yes, gusto mo yun, B? Friday na. Friday na. Ang ibig sabihin yan, inuman na! Walang kadala-dala, B. Ano na? Buo pa ba ang atay? Ay, okay lang yung marathon ni May gamot naman. O siya, bahala ka. Your body, your choice. Anyway, it's a happy Friday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip! Trip, trip, Ayan na, ngayong araw, it's a very special day dahil meron tayong exciting guest maya-maya lamang. Ito yung, sabi ko sa inyo, lahat ata na in-interview ko dito may abs eh. Ito na yung pangalawa kong in-interview na grabe, bibilangin ko mamaya kung ilan yung pandesal at ilan yung palaman na ilalagay ko. Kung pwede pang peanut butter, Nutella, let me decide. Pero mamaya-maya, yan ang ating guest for our Sweat Talk interview. But for now, syempre, habang wala kang ginagawa dyan, feeling ko naiinip ka, no? Siya mag-unat-unat muna. Ayan, hihinga ka muna na konti. Breathe in. Tandaan, baka masinghot mo ko. Breathe out. Kulang sa toothbrush, ha? One more time. Breathe in. And breathe out. Anyway, magandang hapon po. Ako po ang inyong banlingkod. Magmula 3 to 6 p.m. yan ng ngayong hapon. Kung saan usapang kasarapan at kahabaan ng buhay. All about health and fitness ang ating topic for today. And speaking of health, alam mo, ito yung maraming nagsasabi na kapag raw may mga ginagawa kang diet, ganyan. Hindi ka kumakain ng isang araw, omad-omad, ganyan. Gusto ko malaman kung totoo ba lahat ng mga yan. Kasi sa panahon ngayon, hindi tayo para mag-aksaya ng oras, B. Kagaya ni Uncle Dagol, oh. Anong oras nandito pa? Pero yun ang totoo, di ba? Minsan kasi may mga moment na feeling natin, tama pa ba yung ginagawa nating diet, supplement, slimming waist? Ano yan? Yung nilalagay sa braso, yung sa bewang? Waist belt? Ano ba yon? Totoo ba yon na nakakalit ng tiyan? Mamaya malalaman natin ang lahat ng sagot ng yan. Dahil meron tayong makakasamang very expert pagdating sa fat loss. Ang ating coach ngayong araw na si Coach Ralph Martinez. Yan. Marami nang na-interviewan to ng mga guesting sa TV show eh. Buti naman dito naman sa radyo. Unahan na natin yung ibang radio station. Mamaya-maya babalik po ako, no? But for now, syempre, tuloy-tuloy ang Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday! Bilis, diba? Di mo kinaya. Well, by the way, meron pang 20 seconds to plug. 20 seconds na ngayong Saturday. Yes, bukas. Meron na po tayong Hatid Saya Concert. Again, it's a free. Libre, B. Free concert sa may Pinaglabanan Shrine, San Juan City, kung saan dadalhin namin sa inyo live na live ang AG's Band, Naiba Band at Jojo Mendres. Nabalita ko rin nagbibigay ng 1,000, B. Kaya sugod na kayo dyan, ha? Maya-maya lamang, ha? But for now, here's another Feel Good Music and Feel Good Friday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba may memorize yan?
Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning Teats! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Lagi ko kayong napapakinggan sa radyo. Hanggang nag-decide ako sa inyo na ibahagi ang storya ko. Pero bago ako mahusgahan ng mga makikinig sa inyo, sana pakinggan at maunawaan muna nila ang pinanggagalingan ko. Itago nyo na lang ako sa pangalang Yumi. At ito, ang aking secret file. Taong 2015, nang makilala ko ang boyfriend ko. Itago na lang natin siya sa pangalang Lawrence. Nagkakilala kami ni Lawrence sa isang website kung saan pwede mong itago ang pagkakakilanlan ng pagkatao mo. Isang gabi dahil hindi ako makatulog, naisipan kong buksan ang account ko sa site na ito para sana'y mag-scroll lang. Randomly, nag-chat sa akin si Lawrence. And normally, hindi ako nagre-reply sa mga nagme-message sa akin doon. Kasi tamad akong mag-reply. Pero dahil bored ako that time, inisa-isa ko ang inbox ko. Tamang-tama, may mga natanggap akong mensahe. At isa na ron si Lawrence. Siya ang unang-una kong nakita. Kaya nag-reply ako sa kanya. Nagkausap kami ni Lawrence hanggang 3 a.m. Na-open niya rin sa akin ang tungkol sa personal niyang buhay. May 2 pala siyang anak at hiwalay ng partner niya. Dahil nagluloko raw ito at sumama sa ibang lalaki. DJ Rocky at DJ Jello, nalungkot ako sa mga chat niya sa akin. Dahil ramdam ko yung lungkot ng iniiwan. Parehas sila ng kwento ng papa ko. Iniwan din kasi si papa ng mama ko. Sumama rin sa ibang lalaki. Simula noon, lagi na kaming nagkakausap ni Lawrence sa site na iyon. At inaabot kami ng madaling araw magkausap. Hanggang sa isang beses, nagyaya si Lawrence na magkita kami. Pumayag naman ako. Fast forward, nagkita kami ni Lawrence sa isang mall. Noong magkita kami, hindi ko na-realize. Nakakilala ko pala siya dati. Wala kasi talaga kaming pagkakakilanlan habang magkausap kami online. Dahil deactivated ang account niya para iwasan niya ang ex-partner niya. At noong nagkita na nga kami, na-realize ko na kapitbahay ko lang pala siya. Ang akala ko noon, by accident lang, na naroon ang kapitbahay ko sa mall. Na siyang napag-usapan namin ni Lawrence. Nag-smile pa nga ako sa kanya, kaya nilagpasan niya lang ako.
Nung inopen ko yung site para sabihin kay Lawrence na nasa mall na ako, nagulat ako dahil noong sinabi niya kung ano ang suot niyang damit, tugmang-tugma sa suot ng kapitbahay ko. Nakadadaan pa lang. Nag-chat si Lawrence sa akin na naroon na daw siya. Nag-isip tuloy ako. Hindi muna ako nag-reply kay Lawrence. Sinundan ko ang kapitbahay ko. Nag-obserba ako sa kanya mula sa malayo. Nako, grabe ang kaba ko. Nakikita ko kasi yung kapitbahay ko na medyo nanginginis at patingin-tingin sa cellphone niya. Hanggang sa nag-decide na akong lapitan ang kapitbahay ko at tawagin siyang Lawrence. Nagulat ang kapitbahay ko nung magkausap na kami. Surprise! DJ Rocky at DJ Jello, nagkahiyaan muna kami sa umpisa, pero nag-usap din kami. At doon ko nga nalaman na ang account niya pala sa site na iyon ay hindi kanya. Sa kaibigan niya pala ito. Binigay ito sa kanya ng kaibigan niya para makalimot siya sa ex-partner niya. Tuwing kausap niya ako, tuwing madaling araw, nandoon pala siya lagi sa bahay ng kaibigan niya. Nagiinuman daw sila. Natapos ang araw na yun na pareho kaming masaya. Kumain kami sa isang sikat na kainan at sabay kaming umuwi. Simula noon, lagi niya na akong niyayaya tuwing mag-iinuman sila. Minsan sumasama ako kapag hindi ako busy. Hanggang sa nakilala ko rin ang mga kaibigan at kapatid niya. 5 pala silang magkakapatid, puro lalaki. Doon ko lang din nalaman. Nung inimbitahan niya ako sa bahay nila dahil birthday ng bunso niyang kapatid. So fast forward and ligaw sa akin si Lawrence. Agad ko naman siyang sinagot. Naging kami DJ Rocky at DJ Jello. Masaya kami pareho. Kitang-kita ko ang saya sa mga mata niya. Naging masaya kami sa loob ng 7 buwan. Lagi akong nasa bahay nila. Lagi rin kaming lumalabas kapag hindi kami busy sa trabaho. Pero sabi nga nila, kapag sobrang saya, may susunod ding kalungkutan. Bigla na lang nanlamig sa akin si Lawrence na para bang iniiwasan niya ako. Hanggang sa nalaman ko na nakikipagkita pala siya sa dati niyang partner. DJ Rocky at DJ Jello, ewan, pero sobrang sakit. Kasi nalaman ko na inaayos na pala nila ng ex-partner niya ang relasyon nila. Alang-alang sa 2 nilang anak. Kanino ko ito nalaman lahat? Kay Clyde. Si Clyde ay isa sa mga kapatid ni Lawrence. Dati ko nang nakakausap si Clyde. Lagi siyang nasa tapat ng bahay nila. Masayahin siyang tao. May asawa at isang anak. Sobrang bait pa nito. Si Clyde ang nagbabalita sa akin tungkol kay Lawrence dahil hindi kami nagkikita nito. Gabi na rin kasi ako nakakauwi. At si Lawrence naman, busy sa ex-partner niya at sa mga anak nila. Then isang beses, galing akong work noon. Napadaan ako doon banda kina Clyde at sa mga kaibigan niya. Nagiinuman sa tapat ng bahay nila. Tinawag ako ni Clyde. Shot daw muna kami kasama ng mga kaibigan niya. Dahil sa pagod ko at kalungkutan, sabayan pa ng maraming tumatakbo sa isip ko. Sinabi ko kay Clyde na magbibihis lang ako at babalik din sa kanila. Nag-half bath ako at nagbihis para bumalik sa inuman. Pagdating ko, napansin kong tahimik ang loob ng bahay nila Clyde. Walang tao. Hanggang sa nagsalita si Clyde, sabi niya, "Walang tao dyan. Ako lang mag-isa. Nagbakasyon sila sa Tagaytay. Si Lawrence naman, di na umuwi rito sa bahay. Minsan na lang." Nalungkot ako sa sinabi niya. Sa totoo lang. Fast forward,
Inabot na kami nila Clyde ng madaling araw. Hanggang sa nagsiuwian na nga ang mga kainuman namin. Kami na lang ni Clyde ang natira sa inuman. Umiyak ako sa kanya dahil sa sobrang lungkot ko. Sa kanya ko lahat inilabas ang sama ng loob ko sa nangyari sa amin ni Lawrence. Yung bang parang nag-ghost ako. Ginawa lang akong panakip-butas sa ex-partner niya. At sa sobrang hilo ko, dala ng alak at sa pag-iyak ko, nasuka ako. Nasukahan ko si Clyde. Pati na ang damit ko. Hanggang sa inakay ako ni Clyde papasok sa bahay nila. At hindi ko inaakala ang mga sumunod na nangyari. Noong ipinasok na ako ni Clyde sa bahay nila. Iniwan ako ni Clyde sa sofa nila. Naligo siya at inabutan niya naman ako ng extrang t-shirt. Nang sa gayon ay makapagbihis ako. At dahil minsan na ako nakapasok sa bahay nila nung kami pa ni Lawrence, kabisado ko ang bahay nila. Pumunta ako sa banyo at naglinis ng katawan ko. Matapos kong may masmasan, sinabi ko kay Clyde na uuwi na ako. Kaya lang pinigilan niya ako. Baka raw hindi ko pa kaya. Sabi ko, kaya ko naman. Mapilit itong si Clyde. Kaya umupo ako sa sofa para makapagpahinga na lang. DJ Rocky at DJ Jello, nagulat na lang ako sa sumunod na ginawa ni Clyde. Hinawakan niya ang kamay ko at nagsorry siya sa akin. Dahil sa ginawa ng kapatid niya, niyakap niya ako at sa pagyakap niya sa akin, naalala ko si Lawrence sa kanya. Kaya humagulgol ako ng iyak. Sa pagkakaiyak ko, nagulat na lang ako nang hinalikan ako ni Clyde sa labi ko. Napapikit na lang ako. Hanggang sa may nangyari sa amin. Yes, DJ Rocky at DJ Jello. May nangyari sa amin. Sa amin ng kapatid ng boyfriend ko. Natulog ako sa tabi ng kapatid ng boyfriend ko. Alam kong mali ang nangyari. Kaya kinaumagahan, umuwi agad ako ng bahay. Hindi ako makapaniwala sa nangyari. Siguro dala-dala na rin ang kalasingan at halo-halong lungkot. Kaya nangyari yun. Fast forward, lumipas ang 1 linggo. Nahihiya ako kay Clyde. At nandun din ang takot dahil may asawa siya. Isa pa, kapatid siya ni Lawrence. Hindi mawala si Clyde sa isipan ko. Na para bang nakalimutan ko si Lawrence bilang boyfriend ko. Siguro dahil magkahawig sila. Iba ang nararamdaman ko kay Clyde. Na para bang yung pagmamahal ko para kay Lawrence natuon kay Clyde. Hanggang sa nagkausap kami ni Clyde na parang wala lang nangyari sa aming dalawa. Aaminin ko, DJ Rocky at DJ Jello, ang gaan-gaan pa rin ng loob ko kay Clyde. Nagkwentuhan lang kami habang nakaupo sa tapat ng bahay namin. Minsan pa nga, inaabot na kami ng gabi sa pagkukwentuhan lang. DJ Rocky at DJ Jello, dumating sa puntong inamin ko kay Clyde ang nararamdaman ko para sa kanya. At ganun din siya sa akin. At dumating din sa punto na sinabi niya sa akin iiwan niya ang asawa niya para sa akin.
Nakonsensya ako sa takbo ng isip niya. Kaya ang ginawa ko, inilayo ko ang sarili ko kay Clyde. Dahil ayaw kong makasira ng pamilya. Umalis ako sa lugar na yon. Nagpakalayo-layo. Nagpaalam ako sa mama ko na pupunta muna ako kay Papa at doon muna maninirahan. Hindi na rin ako nagpaalam kay Clyde. Umalis na lang ako ng biglaan. Hindi niya yun alam. Maging kay Lawrence, hindi ko na rin ipinaalam sa kanya ang pag-alis ko. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin ang alam ang side niya. Kung bakit hindi na siya nagparamdam sa akin. Siguro, kapag nalaman ko na kung bakit, susulat ako uli sa inyo. Sa ngayon, hanggang dito na lang muna. DJ Rocky at DJ Jello. Maraming salamat. Muli, ako si Yumi. At ito, ang aking secret file. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
to! Malaki. Gagi laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Minsan ang hawak. Ganyan naman. Ay, mo gawa alis. Yay! Yan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala! Ano? Legit to! malaki. Gagi laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gagi! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo, malaki. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok mo ang kapain mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, mamog. Huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang na. Nagkakabutan sa gitna. Bakit mo inakakal gitna? Wala ko sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na.
Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Oo, gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag nakubad. Ay, nanginit na panahon mo yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Uy, sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Tingnan ni bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, puto. Nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Thank you for, sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, demo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos, Pataas. Many ni. May stroke. step, may stepping stroke niya. Oo. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag kapag- maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa diretso. balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala.
Special day because I am not alone in this room. Not alone in this room. May kasama tayo ngayon, but before anything else, I'd like you to share this live, guys. Ayan, naka-live po tayo ngayon sa Facebook and TikTok. Sa mga kakapasok lang, welcome. Welcome sa programang Puro Kasarapan at Kahabaan ng Buhay, ha? Para mga iniisip nyo dyan. Sa mga hindi pa po naka-follow, pwedeng follow. You can check me on my social media account. It's Mara Tony, M-A-R-A space T-O-N-E-E. Yarn. Okay. Ayan, sa mga gusto mo ko shoutout. Hi kay Alexander. Ayan, tapos si Nida Tan Cabral. Hello! Welcome to Love Radio. And for today's video, we have another episode of Sweat Talk. Yan, which only happens twice a month, guys. So, ito yung mga dapat nyong inaabangan. Kasi, minsan lang tayo mag-interview ng guest dito sa Love Radio Manila. And it's something that is really worth it of your time. Dahil, best sila yung mga expert pagdating sa mga kasarapan talaga. Sinasabi ko sa inyo. Mamaya tong guest ko na nandito sa gilid ngayon na hindi nyo pa nakikita. Ay, naku, sinasabi ko sa inyo. Kulang na lang palaman. From our last interview, nakita niyo yung pandesal nun, di ba? Ito, bibilangin natin kung ilan ang pandesal niya. Kayo na bahala manghusga dyan. Di ba? Gusto ko malaman kung paano ba nakukuha yan eh. Hirap kaya niyan, no? Pero pag nakuha mo yan, parang alam mo yun, iba na yung tingin sa'yo ng tao, di ba? Yes. Kahit nakaano ka lang, sando, nabutas-butas, slippers. Ay, naku, sabi ko sa inyo, iba ang disiplina ng mga taong ganito. Ay, papagod na ako, maka-exit na. Char! Napagod na mag-introduce. Tuwing break ko, nakikinig ako sa'yo. Uy, salamat, Erica, from Taiwan. Hello! Maraming salamat for always listening and tuning in dito sa Love Radio. Thank you. Pinakamagaling mong assistant. Hello, Aliyah! Uy, namimiss na kita. Pag may mga ganap ako, punta ka dito minsan, ha? You've been coaching for how many years? Since 2018. 8 years. Wow. Grabe pala tong coach na kasama ko for today's video. 8 years na siya nagko-coach. Guys, kung kailangan... Ay, naku, sabi ko sa inyo. Mamaya tatanong natin kung magkano rate niya. Pero ang alam ko, ano siya, more on helping OFWs. Yes. Na? Mm-hmm. Yan. So, kailangan mo muna maging OFW bago kanya tulungan. Charot! Ayan, guys, magpa-share po tayo. Yan, both on Facebook and Instagram. Ay, TikTok. Antay po kami kanina, wala ka pa po, DJ. Oh, actually, kayo pala yung nabanggit sa akin kanina, nagpunta daw dito. Sorry, Miss Nida, nasa campaign ako kanina. Lumabas tayo kanina. Meron tayong campaign, which tomorrow, we have our Hatid Saya concert. It's a free concert for everyone dyan sa may San Juan City. Gaganapin yan sa may Pinaglabanan Shrine. San Juan, Manila. Kung libre po kayo, pwede nyong maabangan kami dyan. Meron kaming mga gift packs from Astron and Goldmine. Diba? Libreng-libre. Makakasama nyo pa rin dyan ang Aegis. Live na live din po ang Aegis dyan. Jojo Mendrez and Naiba Band. Yarn. 2 minutes. Hi, Cliff on duty! Hello! Oo, actually, itong gines ko ngayon, lagi ko rin siya pinapanood talaga. Alam mo yung random siyang lumalabas sa TikTok mo. Oo, siguro mga 2 years ago yun. Tapos nakakaano pa, very hook yung mga malalaking text eh. Di ba? Kailangan talaga ganun talaga yun. Ganun mag-work yun. Hindi pwedeng hi guys kasi simula. Kailangan, gusto mo bang pumayat in 3 days? Mga ganon. Ito, possible ba? 3 days? Hindi na. Hindi. Huwag ka kumain in 3 days. Ayaw ka lang kung... Myth din yan, myth. Yung mga nagsasabi, 1 week payat, pwede. Hindi sustainable. Yeah. Galing. Hi, Lani! Watching from Paris! Taray!
Ang layo ng inabot natin, no? Umabot na tayo ng Paris. Hi, Joyce! Hi, Sis Joyce! Hello! Kumusta dyan sa Los Baños? Maulan ba? Okay. $30 seconds. 30 seconds. Let's go. G, ready ka na? Yes. Bad trip! 3 oras na hindi ka olats! Alas na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Sa wakas! Ang taas, di ba? Sa wakas, masasagot na ang lahat ng mga katanungan natin pagdating sa pagpapapayat. Pero bago ang lahat, alam kong sumasakit na yung katawan mo. Over ka kasi sa work, B. Over ka kasi makasipsip sa boss. Charot! Well, kung masakit ang katawan, saktong-sakto, baka it's time para uminom ng gamot. Para sa sakit ng katawan, may ekstrang panlaban dyan na dahil ang dating Alaxan, ngayon, extra galing na. New Alaxan Extra. Gaano ka extra? Ngayon, up to 3 times faster na versus Alaxan FR. Oo, 3 times faster. Kaya pina-extra bilis-bilis-bilis laban sa body pain. Galing, di ba? Kaya para sa sakit ng katawan dyan, alam nyo na ang gagawin nyo, ha? Dito ka na sa mas mabilis at mas magaling. Works up to 3 times faster versus Alaxan FR. New Alaxan Extra. Paracetamol plus ibuprofen sodium dehydrate is the generic name of Alaxan Extra. If symptoms persist, consult your doctor. Ayun! So ito na saktong-sakto. Ipakilala natin, wag na natin patagalin pa, no? Our content creator and helps BCOFWs get fit and very masyarat. Our fat loss coach and is all welcome. Isa sa mga pinakasikat pagdating sa TikTok world, Rafael Martinez! Hi, DJ Mara. Thank you so much for having me here. So, let me just quickly introduce myself first Yes, para sa ating please. mga audience. Yes, so, sa please. mga nakikinig at nanonood sa live, okay, my name is Raf. People call me Coach Raf. I've been doing online coaching since 2018, so medyo matagal na. And I've been doing my own fitness journey since 2016. So, DJ Mara, isang dekada na. Oh my gosh. Medyo tito na ako sa ginagawa ko sa Kaya nga, fitness. Tito, parang di naman. Iba talaga ang nagiging nagiging benefit kapag ka nag-exercise True. kayo, no? Mas mabata ka. Nagmumukha kang bata. At ito, since marami rin naman na nagtatanong, simulan na natin sa katanungan na paano nga ba o ano nga ba ang pinaka-misconception pagdating sa diet? Okay, so majority ng lifestyle ng mga Pinoy, malakas tayo sa kanin, tama? Yes, Kasi we kahit love konti rice. lang yung ulam, kaya pa rin natin mabusog kapag sobrang dami natin kinakain kanin. Yes. So ito ang pinaka-misconception. Okay, if you're eating too much carbs and you're not using it, hindi mo siya ginagamit, kain ka lang ng kain, okay? Yes. Nag-i-store tayo ng fat kasi most of the time, kapag sumobra ka sa carbs, magkakaroon tayo ng sinasabing caloric surplus. Ibig sabihin po ng caloric surplus, yun yung mas marami kang kinakain sa kailangan ng katawan mo. So ginagawa ng katawan natin, ginagawa natin siyang energy source for the future o sinasabi nating taba or belly fat. So problema kasi sa lifestyle ng mga Pinoy, masipag naman tayo sa trabaho Oo, correct. Diba? Ang lakas Mga din. plastic ka tayo, mga sip-sip nga tayo sa mga boss natin. Hindi natin ginagamit yung carbs na kinakain natin. So ano gagawin ng katawan natin? Okay. Ini-store siya. So misconception dyan ay hindi naman masama yung carbs. So please kayo guys, gamitin nyo po yung kinakain nyo. Yun lang naman ang gusto naming sabihin dito. Okay. So, ibig sabihin, pag kumakain ka, okay lang na eat whatever you want, basta gagamitin mo. Yes, and at the same time,
Kasi hindi naman lahat ng tao marunong mag-track ng kinakain eh. Oh, actually, So most of the calories. time, as we age talaga, Okay. bumabagal yung metabolism natin. Kung Okay. napapansin nyo before nung bata-bata kayo, kahit anong kainin nyo, nadadigest agad, hindi tayo tumataba. Habang tumatanda tayo, as we age, bumabagal ang metabolism natin. So yung akala mong dating eating habits mo na pwede pa rin ngayon, hindi na. Nag-i-store na tayo ng taba kahit same of amount of food lang din yung kinakain natin. Grabe. Diba? First question pa lang, ang dami ko na natutunan. Pero gusto ko malaman, ano ba yung naging background mo dito? Were you someone na started as obese or someone na started as petite? Paano mo nakuha yung, teka, hindi, gusto ko talaga gumanda yung katawan ko. Is Okay. this for aesthetic or something na, hindi, I wanna be healthy? Okay. Years ago, 1 decade ago, just to be exact, okay, skinny fat kasi ako. Payat, ang ibig sabihin ng skinny fat, payat na may tiyan na. Pero ever Okay. since, bago pa ako tumawid sa fitness, active na yung lifestyle ko. I play basketball back then. Okay? Ah. Ngayon, as I age, notice ko para ang payat ko. Kasi hindi din naman ako ganun katangkaran. Sabi ko, I need to bring up my confidence. So, dun ako na-expose sa mundo ng fitness. And Okay. then, eventually, na-enjoy ko siya. Tapos may mga nagtatanong na tao, why not teach them, educate them? Mhm. Kasi what I love doing most is tinuturuan yung mga tao. Kaya mostly sa mga content ko, educational. Yes. Diba? Gusto ko kasi tinuturuan yung mga tao talaga. At sobrang educational ng mga content mo. To be honest, alam mo yung may mga nagtaong nagtatanong, paano ba makakapayat o paano ka ba magiging payat in 3 days, in 2 nights? Totoo ba to? Okay, mga audience natin ngayon, especially Oo. mga Pinoy, okay? Hindi naman tayo tumaba overnight, tama? We gain weight over time sa mga habits na ginagawa natin. Not overnight, but overtime. So, do not expect po na papayat tayo overnight. Kasi may mga babaguhin tayo sa habits and routines yun para eventually malusaw natin yung taba. So please, stop looking for the shortcut kasi ikaw mismo, may stress ka lang if you're looking for the shortcut. Okay. So, ganun. Bawal ang shortcut. Bawal talaga. I don't preach the shortcut. I don't preach Okay. that. So, if you're gonna give them one of the biggest myths pagdating sa diet, what would it be? One of the biggest myths, okay, may masamang pagkain. I'm going to avoid this, sweets, rice, breads, etc. para pumayat agad ako. Ang thinking dapat, since it's already 2026, I'm going to count my calories. Kasi sa pagdidemonize ng mga Pinoy, sa particular food, akala nila yun yung nagpapataba. Kasi ang fat loss game is a numbers game. So lahat ng kinakain natin, may calories. Ang calories po ay energy, para maintindihan nyo. So lahat ng kinakain natin may energy, may calories. If hindi tayo nagbibilang, at hindi pa natin ginagamit yung energy na yan, syempre tatambay sa katawan. So you won't know kung ano yung nagpapataba. So pwedeng hindi naman yung chocolate, pwedeng hindi naman yung kanin, kasi total calories pa rin yan bukod sa carbs, protein, and fat. So ang pinaka-myth, hindi po basta-basta tataba ang mga tao sa kanin, sa carbs. Hindi po And hindi rin kayo basta-basta papayat agad kapag tinanggal nyo yan. Kasi total calories pa rin ang binibilang natin. So, walang masamang pagkain. Wala. In short. Grabe, ang dami ko natutunan kay Coach Rap. Naku, sabi ko sa inyo, i-follow nyo to. Saan ka namin mapafollow? Bago tayo lumipat sa Facebook Live at naka-live na tayo ngayon sa radyo. Okay, so most of my social media handles, you can search me at RJR Martinez or search me sa TikTok ng Coach Raf. Yan na ha. Ito, babalik po kami sa Facebook Live. Kaya naman, tuloy-tuloy ang Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan mo bang memorize yan? Basic. Live sa Facebook. Wala na. Okay na, ayun. So, going back. Okay. Grabe, nakakatuwa. Alam mo yung, ngayon ko lang din na-realize na wala talagang masamang pagkain at all. Wala.
So you eat chocolates. From time to time. Kasi, Can you please define time to time? okay, lahat kasi ng tao may sweet tooth. Okay? Siyempre, especially kapag savory yung kinain mo, anong ending? Kailangan masarap yung panapos, matamis. Dessert. Yeah, Okay? yeah. Pero hindi kasi alam ng mga tao, most of the time, yung kinakain yung meal na yon mataas sa calories. Tapos yung gusto nyo chocolate bar, matamis, or piece of cake, kahit maliit lang yan, jam-packed with calories yan. So may tendency na kung gaano kataas yung kinain mo sa whole food, same lang pala siya doon sa matamis na kinain mo, at mas nakakabusog pa yung whole food, yung sa mga matatamis na kinakain mo, kahit portion lang yan, kahit same amount of calories yan, hindi nakakabusog. Kasi kapag sinabi mo mataas sa calories, hindi necessarily mabubusog ka. It's more of the volume pa rin talaga. Volume. And clean food talaga. So ako, maging honest ako, kasi tao rin ako, para maiwasan ko yung sweet tooth, I would rather just drink a Coke Zero or soft drinks na zero sugar para lang ma-satisfy ko yung sweet tooth ko. Pero at least walang walang calories. So ito, wala talagang calories Wala. sa mga zero-zero. Kasi most of the time, artificial sweeteners yun. So you need to drink more water lang for safety purposes. Pero walang calories. So, I'm not... Zero talaga. Naglagay ka ko or any soft drinks. Yeah, as long as zero calories, kasi most of the time artificial sweetener siya. So, mga stevia, mga equal. So, calorie wise, safe ka. Kung yung limit mo sa araw is hindi mapapasok doon yung sweets na kinakain mo, at you can get away with your sweet tooth by just drinking that, go ahead. Kasi kailangan strategic ka sa mga kinakain mo. If ikaw talaga yung may sweet tooth, yun yung sa mga payo ko, baka mahilig kang mag-soft drinks. Pero one thing you should know, DJ Mara, merong iba na di-distinguish yung difference ng lasa ng regular Coke sa Coke Zero. Yeah. Marami. Marami. Ako Mas gusto nila regular. Yeah, ako parang parehong matamis lang naman. So, yun yung kailangan nilang ma-fix, yung ganong struggle nila. So, Gets ibig ba? sabihin, kung magkakaroon ka man ng craving sa sweet, choose for something na drink or any kind of, sweet treat na mas mababa yung calories or even zero calories. Yes, hanggat kaya mo. Kasi lahat naman, nasa culture yun, kakain ka na masarap, ending gusto mo matamis pagkatapos. Hindi siya, not everyone is meant to be very strict sa kinakain. Kaya nga, tinatabad yung iba mag-diet eh. Very restrictive, after 1 to 2 weeks nagko-quit kasi hindi na kaya. Kaya what I preach sa mga clients ko, balance. Mag-strict ka 5 days a week. Yung 2 days, mag-diet break ka. Kasi active naman yung lifestyle mo. Yeah, I do that. Ako mismo, most of the time nakadiet ako, weekends, aalis, kakain sa labas. It's okay. Kasi lifestyle lang naman tayo. Do you still count? I still count my calories kapag Monday to Kakain sa Friday. Pag sa labas, hindi na. You know why? Listen guys, pro tip to. Kung alam nyo sa sarili nyo, active yung lifestyle nyo. Yeah. Like si DJ Mara, she runs. Ako, I lift weights. As long as you're using your calories, there's no guilt dapat when you're eating food. Kasi ang thinking ng mga Pinoy is, hindi ako kakain kasi masira yung katawan ko. At the end of the day, kailangan natin kumain to live. So bakit ganun yung mentality mo pagdating sa pagkain? Why not just use it strategically? Again, as long as may ginagawa ka, active ang lifestyle mo, you do cardio, you lift weights, you will burn calories. Ang ganda Gets? nun. Ito mga katanungan sa mga taong hindi active ang lifestyle. What could I do? Like, very simple, very basic. Wala po akong pambayad ng gym eh. Wala rin akong pera para humanap ng coach. So, ano pong pwede kong magawa sa bahay? Okay. So, I think majority ng Pinoy ganito na busy sa trabaho. Sabi ko, masisipag ang mga Pinoy, DJ Mare. So, ang kailangan lang natin is i-balance yung sipag nyo sa trabaho at sa actual lifestyle nyo. If you cannot go to the gym, there are many ways that you can burn calories. Pwede ka mag-home workout, home body weight workout. O kaya yung ginagawa ni DJ Mare, you guys can run. Ang importante is that we move. Ang most of the time kasi yung struggle is walang oras. Listen people, kailangan lang natin a minimum of 30 minutes a day sa sarili mo. Alagaan mo muna yung sarili mo bago mo alagaan yung loved ones mo. Sinasabi ko nga palagi yan. Perfect. Sinasabi ko rin yan. Alagaan mo yung sarili mo dahil kung hindi, sino mag-aalaga True. sa'yo? I mean, wala namang masama sa pag-aalaga ng loved ones kasi lahat nga tayo busy, we're working eh. Pero ang vessel natin yung katawan natin. So what if may mangyari masama dahil nga nineglect mo yung health mo? Magastos yan sa hospital, yung bills, etc. So, kaya lang naman na-overwhelm yung mga tao kasi hindi pa nila alam yung habit o yung routine. Ito lagi ko sinasabi, bigyan nyo po yung sarili nyo ng at least 23 days. Stick to the routine ng 23 days. Kahit you don't feel like working out, hindi mo gusto mag-home workout or maglakad-lakad sa labas, 23 days lang. Eventually, kapag nakuha mo yung habit na yun o routine, kusa nang hahanapin ng katawan mo. Kasi may na-instill tayong bagong routine sa katawan natin. New habit Yes. inside our body.
23 days. Guys, 23 days. Konting pagtitiis lang. Mm. So, wag na tayo dun sa mga binibigla-bigla natin. Ay, Exactly. hindi. Kasi may attendan akong kasal next week eh. Coach, paano yun? 7 days lang meron ako ng gagawin ko. And actually, yung mga naging... It's dangerous, right? Yeah, ayun yung Dangerous. nakikita ko messages sa akin from time to time. Meron akong upcoming beach trip, may live event ako. Ako kasi what I preach is dapat, ever since, lifestyle mo na dapat siya. So, di dahil meron kang upcoming event o meron kang lakad or may dagat ka o may babansa ka, Yeah. bigla kang mag-aayos. Why not ever since mag-prepare ka na so that kung ano man upcoming trips mo, you're always ready. Yeah. Kasi kapag na-overwhelm ko sa new routine, tapos madidisappoint ka, hindi mo nakuha yung katawan na gusto mo before that beach trip, before that wedding, kailangan mo ba na unnecessary stress sa buhay mo? Kasi nga, when you do fitness, you should be relieved of stress. Yeah. Gets? You know this, And active in ka eh. running, it release happy hormones, the Di ba? endorphins. Nakakapagod siya, yes. Pero once you finish a certain workout or a particular run, you will feel good because of the good mood hormones. Dopamine. Anyways, yun na yung good mood hormones lang na yun yung makuha Yan, totoo, natin. Dopamine. Lagi ko rin sinasabi Yeah. yan sa program ko, like dopamine, endorphins, lahat yan lumalabas. Na akala mo sa simula, nakakapagod, nakapawis ka, na parang kunyari for a fun run, mag-register ka pa, nagbayad ka pa, pero they don't know really after effect of this And kind of workout. Isa pa sa quick misinterpretation ng fitness, Oo. coach, pagod ako eh, wala akong oras mag-workout. Did you guys know, kapag nag-workout kayo at naging consistent kayo sa workout, you will have more energy after the workout. Gets po ba? Kasi nakakapagod talaga yung workout. Pero wag niyong isipin na after ng workout, pagod ka na the entire day. Hindi. Ayun yung hindi niyo pa alam kasi wala pa kayo sa mundo na ganito. That's why kahit madami kang trabaho, marami kang ginagawa sa buhay, 30 minutes a day lang ng intense training kahit nasa bahay ka kasi nga wala ka pang means pumunta sa gym. Yeah. Mag-focus ka sa intense workout in 30 minutes. Regardless kung anong training gawin mo, you will feel good and you will have more energy. And you can eat more. Kasi nga, you were using your calories. Kumbaga, ang mindset kasi natin is stress sa trabaho, deserve ko kumain. Oo. Why not? Sige, tanggalin natin, given na stress ka sa trabaho, deserve ko pang kumain kasi alam kong kailangan ng katawan ko dahil nag-workout ako. Yun ang mindset shift na gusto kong baguhin ng mga Pinoy. Gets ba? Kasi ang sarap ng gantong lifestyle, DJ Mara. You know this. Ang sarap ng gantong Alam mo, lifestyle. mas masarap kung papakita mo sa kanila yung katawan na meron ka ngayon. Okay lang ba? Meron- Okay lang asab- ba? asab ba? Nandito yung girlfriend niya. May papaalam muna tayo, di ba? Makikita ba yung abs ko ngayon? Oo, pa, syempre pakita natin. may tabi Abs abs ko. reveal. Asa may Pwede camera? tumayo si Raf, pausot ko yung mic para syempre nakikita ng lahat. Di pwede ano. Ayan, oo, kailangan yan. Para masarap. O yan o, susunod ako dito. Saan ka nakikita? Ayan. Okay, wow! Bibilangin ko. 1, 2, 3, 4. Paano mo malalaman yung bilang? It's actually like 1, 2, 3, 4. Genetics kasi wala dito. Guys, madali lang to ah. Gawin niyo ng lifestyle to. Gets po ba? Oh, last one na. Oh. Last one, ayan o. 10 seconds. Walang mali siya. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Kumakain yan guys ha. Thank you so much, Rafa. I eat so much food in a day. Wait, sing mic. Ayan, o go. Ilang calories ka per day? 2,100 calories. Guys, just so you know, each meal may kanin ako. She knows it. Okay, alam ni girlfriend niya. Each meal. Ay, girlfriend, pwede mo magpakita? Oh, Pakita mo pakita naman yung na girlfriend ito. mong maganda. Ito. Miss Universe yan, itinan mo. Tignan nyo guys. My girlfriend also works out. Tingnan So, niya sa mga ladies na ayaw mag-workout, you guys need to work out as well. Okay, di ba? Diba? Thank you, baby. Going back. I eat rice each meal, pero I track. Okay? Every time. Yes. Monday to Friday. Yes, I track. Hindi nga masama kasi yung carbs, hindi masama yung kanin. We use it, I lift weights eh. And sa mga hindi po nakakalam, kapag ito yung pinag-usapan namin DJ Mara kanina, Yan. gone are the days, sorry DJ, medyo salungat ako sa'yo ngayon kasi you run eh. lang. So, gone are the days na puro pagpapapayat lang. Kailangan po, aka mandatory talaga na mag-build tayo ng muscles at huwag kayong mag-overthink na basta-basta kayong lalaki. Ang rule of thumb kasi, the more muscle mass that you're able to build, the more calories you're able to burn na wala kang ginagawa. Kumbaga itong biceps ko na to, nandyan lang yan, walang ginagawa, pero I'm burning more calories. Kasi they demand more calories. So, ibig sabihin, you can eat more without the guilt of getting fat. My gosh, pag alam nyo itong mga ganitong magic, I akala know. nyo magic eh, Kaya no? kasi nga, hindi pa sila immersed sa ganitong mundo. So, akala ng mga tao is mahirap yung mahirap magpapayat, maging fit. Pero it's about balance of your activity levels and what you're eating. Kaya kayo nanonood sa amin ngayon, abuse yung mga wisdom na to kasi trust me, give yourself 6 months, makinig lang kayo sa amin DJ Mara, you can see a good transformation kahit nasa bahay ka lang.
Grabe, Gets ba? no? So, ayun yung parang more muscles you build, ang mas maganda nun, it's the more calories you burn. Na Yes. kahit natutulog ka, nagbo-burn ka ng Yes, calories. eto pa. Mostly ng mga Pinoy, sablay ang tulog. Ang hierarchy ko when it comes to fitness, DJ Mar, will always be sleep, nutrition, and training. Nasa ng training? Nasa dulo. So you don't have to work out every day. Kahit nga thrice or 4 times a week, okay na. Kasi kung sa sleep pa lang, puyat ka palagi, you're getting below 6 hours of sleep, you don't recover your body well. Kasi during our sleep, doon tayo nagbo-burn na mas maraming calories. Nagbo-burn tayo ng taba. You will build muscles during your sleep. Pero doon pala sa top ng hierarchy, sablay ka na at nagpapaka-stress ka sa nutrition and training, what's the point? Kaya ang sinasabi ko sa clients ko, pag alam kong pagod ka at puyat ka, huwag ka mag-gym, matulog ka. Gets ba? Kasi masisipag tayo mga Pinoy, nagtataka kayo, sinusunod mo yung training plan, yung diet plan, pero ang bagal ng progress. Sometimes, ang culprit o ang may sala, yung tulog mo. Oh my gosh. Oh, Sleep yan. is very Taas important, kamay guys. sa mga sumasali sa Pandra na kulang sa tulog madalas dahil maaga ang start ng gun start. Pero mahalaga ang tulog. Exactly, sobra. Sleep, nutrition, Training. My gosh. Ang dami kong natutunan dito kay Coach Raf. Coach Raf, thank you so much Thank you again as for your well. time. Alam mo, isa sa mga pinakamagandang avenue that we get to share this kind of knowledge to our kabishos. Yes. And even to people na nasa normal na bahay lang. Yeah, na oo. Sa tingin nila, kailangan ba namin mag-membership pa sa gym? Kailangan ba namin humanap ng coach? If you want someone na be accountable with or to... Yeah, I would recommend kumuha kayo Pwede kahit ba? sinong coach. Oo. And Pero, yan, speaking of coaching lessons, where can we find you? Where can Ah. we message you? so, social media handles, Facebook, Instagram, TikTok, you can look at me at RJR Martinez. Yan yung handle ko. You Ayan, can oh, just message nakakatuwa. me. Again, hindi mandatory ang coach. Pero kasi ang napansin kong problema, Okay. especially sa current clients ko, is yung accountability. Yes. Hindi sapat yung wisdom lang pag wala nagbabantay sa'yo. Kahit Yeah. ang dami mong alam na wisdom and knowledge, dun tayo nagkakaroon ng off track, which is ayaw natin mangyari. Ganda nun. Dapat kailangan may nagbabantay. At bukod doon, syempre, kung kunyari may coach ka, yan na, sabihin mo may coach ka. Pero kung ikaw mismo tamad, wala mangyari. Wala mangyari. We can only guide you. We can only mentor you. Pero at the end of the day, it's you who's going to put in the work. Yung kasi misconception, kahit gaano pa kagaling yung coach na kunin mo, pero you're not putting in the work, kahit gaano pa kasikat yan, gaano pa ka-credible yan, pero ikaw, hindi mo ginagawa yung part mo, it's a 50-50 relationship. Kaya namin kayong alagaan. Okay? Aalagaan ka all. namin. Pero if hindi mo alagaan yung sarili mo, sayang naman. Diba? Gets ba yun? Palakpakan natin, Coach Raf. Coach Raf, bukas ulit ha. Ang dami ko natututunan. Grabe, Thank you so promise. much. Yung itsura ko kaganon lang, oh. Thank you Anyway, so much. again, Coach Raf Martinez, our fat loss coach. Again, maraming salamat. Thank you so much, DJ Coach Mara. Raf. Thank you, And guys. ngayon po, tuloy-tuloy po ang ating live. Ayan, marami nagtatanong kung saan ka daw nila mafa-follow. Ayan, it's Coach Raf Martinez, RJR. At Martinez. RGR Martinez. Ayan, tamang-tama. Kaya maraming salamat mga kabisyo for always listening, tuning in. At maya-maya babalik po ulit tayo for another Feel Good Music ngayong Feel Good Friday. And to all who are from our Facebook Live, maraming salamat din TikTok. You can follow me on my social media accounts on Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's Maratoni. M-A-R-A space T-O-N-E-E. Once again, to our Sweat Talk episode, let's give it up to Coach Raf Martinez. Thank you, guys. Bye! Metro's #1 Love Radio Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh.
Hate na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Sarap ba na ng gummy bear, bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano?
Then, next question. Single ka. course! Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano? 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Kim Chino Kim Chino Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Na naman. Ano siya sinabi? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Paano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. Broski. Oh Alam mo, ngayon lang kita nakita nagalit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko rin Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala mag-ano. Kasi ito si Jeremy pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako kasi. Sorry.
masarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh.
Talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Ayan, isa lang. Pick. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. Sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Oras na hindi ka olats! Alas na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Nagbabalik ang inyong kadaldalan, daldalan ng atleta DJ Maratoni. At ngayong araw nga sabi nga natin, isa sa mga naging tumatak, tumatak sa aking isipan at kukote na grabe talaga ang daming meats pagdating sa diet, Ang dami mong maiisip na, teka lang, gusto ko mamayat 7 days, 1 week, pero hindi ka kaya, B. Kaya very good thing talaga. Maraming salamat kay Coach Raf Martinez, our fat loss coach. Pwede nyo siyang i-search sa kanyang social media account, RJR Martinez, kung gusto nyong matulungan kayo pagdating sa pagpapapayat, Or yung tamang lifestyle ba, diba? Kanina nga, alam mo, makwento ko lang, share ko lang. Ang galing lang din if you get to surround yourselves with these people, with these kind of people na may ganitong klaseng mindset. Why? Alam mo yung mapipilit ka at saka talagang mai-inspire kapag ka nakikita mo how good their body is. Talagang sabi ko, teka lang, hindi tayo magti-TikTok nang hindi kita yung abs. Diba? Sabi ko nga, teka lang, paano ba makukuha yung abs na yan? So sabi niya, it's also in your lifestyle, You cannot have abs for 3 days, 5 days, 7 days. Ano yan, be? Load? Kumbaga, naka-all promo, all go 99 ka. Syempre hindi, diba? There are moments na kailangan talagang paghihirapan. Kagaya nga ng pag-diet, ito rin isa sa mga nakuha ko sa kanya. One lesson learned is kapag ka nagda-diet ka, isang malaking myth na ang tingin mo sa pagkain, mga demonyito't demonyita. Na para bang galit na galit ka sa mga pagkain pag kinakain mo yan silang lahat. Pero what's the most important thing is kapag ka kumakain ka, you get to use the food that you eat
for energy. Diba? Walang problema kumain, Bill. Nangyari na, diba? Kain ka lang ng kain, whether you like carbs, kanin, tinapay, kamote, whatever, Bill. As long as you get to track it, you get to list yung mga kinakain mo for the day. Siguro, sabi nga ni Coach Raf, it would only take you 23 days to build a new habit. 23 days lang, be. Oo, 23 days ka lang magtitiis kung paano nga ba masusustain yung kinakain mo, di ba? Kahit yung 23 days, tingnan natin kung mag-work. Di happy for you. Kung hindi, di sorry. Diba? Wala lang. It's so nice na nakapag-interview tayo ng ganitong klaseng tao. Yung anim-anim yung pandesal. Anyway, again guys, maraming salamat for always tuning in and listening to Love Radio Manila. At sa mga gusto pa pong makinig ng mga ganitong klaseng tips, advices, health and fitness, diba? 2026 na, be! Diba? Ama na tayo sa lifestyle na hindi maganda at yung nakakasura. Diba? Take care of yourself, diba? Bago mo nga alagaan ang mahal mo sa buhay, always begin loving yourself first and taking care of yourself first. Diba? Mahirap na yung lahat ng sahod mo. Saan na pupunta? Ospital. Tapos yung sahod na yan, ano mangyayari? Wala lang naipon, be. Lahat na lang napunta sa maintenance. Diba? Yun lang. Again, your body, your rules. Your rules, your choice. O nga pala by the way, tomorrow, kasama niyo po kami sa San Juan City sa Manila, sa may pinaglabanan shrine, sa may San Juan City Hall. The new San Juan City Hall. San Juan City Hall. Para sa aming Hatid Saya concert, no? It's a free concert. Kasama po namin ang AGs na iba at pati si Jojo Mendrez. And of course, we have a lot of sponsors. We have Astron, alagang maaasahan mo, and Gold Mine. Gold Mine Farm to Market and now available for franchise. And also, we have Protect, which is freshness every day. Eto na, susunod na fresh. Ang ating spicy opa, walang iba kundi si DJ Kim Chino. Muli, maraming salamat for always tuning in and listening to Love Radio. You can follow me on my social media accounts on Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's Mara Tony. It's M-A-R-A space T-O-N-E-E. O sa mga gusto magpa-shoutout, pwede. Libre po ako. Again, this Sunday, pwede niyo po ako makasama. 11 to 2 p.m. naman po yan. Again, here's another Feel Good music ngayong Feel Good Friday. Dito pa rin sa 90.7. Ano ulit? 90.7 BL. 90.7 Love Radio. Kailangan ba may memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic.